maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mong inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko lang purihin ka, buhay ko lang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Tayo po'y manalangin. Kapagpalang Ama, marami pong salamat muli sa araw na to. At kami mo muli, Panginoon, ay binigyan niyo po ng pagkakataon para kami ay makakapaginig ng mga salita. Samahan mo yung panikot. Una po sa lahat, patawad po sa lahat ng kasalanan, pagkukulang. Samahan mo kami, Panginoon, at muli, O Diyos, Ikaw maparangalan, may taas sa aking pangangaral. Ikaw, Diyos, ang mag-anoint sa akin. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan mo, Panginoon Hesus. Ito pong aming samot dalangin. Amen. Have a blessed morning for everybody. And my preaching this morning is entitled The 5 Days for Winning Christian Race. 5 bagay, 5 litrang D ang ating papag-aralan upang tayo po
ay manalo sa takbuhin bilang mananampalataya. In the book of Philippians chapter 3 verse 12 to 16, not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ has also laid hold of me. Verse 13, brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Therefore, let us, as many as are mature, have this mind. And if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Verse 16, nevertheless, to the degree that we have already attained, let us walk by the same rule. Let us be of the same mind. Brethren, kaya napakalaga na tayo po, nung tinawag tayo ng ating Panginoon, there is a race that's set before us. In the book of Corinthians, chapter 9, verse 24. Do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may obtain it. Kaya maraming tumatakbo sa takbuhin at tumatakbo ng lahat, ngunit isa lamang ang tumatanggap ng gantimpala. Kaya tumakbo kayo sa gayong paraan upang iyon ay mapagwagian natin. Nais ng Diyos na tayo po ay magwawagi. Maraming tumatakbo sa karera, pero nais ng Lord yung ating pagtakbo. Mula nung tayo po tinawag ng Lord, mayroon tayong takbuhan na nakatakda. Kaya kailangan yun ang pagtuunan ng pansin po natin. In the book of Philippians chapter 3 verse 7 to 8, tingnan nyo si Paul. Ang halimbawa po natin, Paul is the example. Anong ginawa niya para siya po ay manalo sa takbuhin? But what things were gained to me, this I have counted loss for Christ. Ang daming pakinabang. Kilala po si Paul. Talagang dalubhasa sa kasulatan. Yet and that I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Jesus Christ my Lord. Kaya lang isinuko niya lahat yung pakinabang na yun. For whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish that I may gain in Christ. Inarin niyang basura. O yung napag-aralan niya, yung profession niya, yung pagkadalubhasa niya sa kautusan. Mula nung tinawag siya ng ating Panginoon na nanalig siya sa Kanya, isinuko niya lahat yun para maging pakinabang niya yung pananampalataya niya kay Kristo. Kaya this morning, papag-aralan po natin yung 5 Ds. 5 Ds po. For winning our Christian race. 5 D na litra po yun para tayo po ay manalo sa takbuhin. Number 1, not as though I had already attained. The book of Philippians chapter 3 verse 12. Or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Kaya hindi sa ito'y aking nakamit na. Number 1 is degree. Degree, a step, a course, or a stage and process. Ito po yung rank or grade. Ibig pong sabihin, kailangan tayo po ay mag-desire ng degree. Kumbaga sa pag-aaral po, kailangan itong course na to, paglaanan natin ng pansin para tayo magtagumpay sa takbuhin. Hindi po kung Philippians chapter 3 verse 12, not that I have already attained. Kaya sabi po ni Apostol Pablo, hindi sa ito'y aking nakamit na at ako'y sakdal na, kundi nagpapatuloy ako upang yun ay aking maabot upang paanong ako ay inabot din ni Kristo. Ay ibig pong sabihin, hindi po siya tumigil sa pagtakbo. Kahit na marami na siyang alam, nag-matured na po siya, sakdal na sa kanyang paningin, pero hindi pa niya nabot. Kasi
maging si Stephen po, siya yung nagiging saksi sa pagbato sa kanya. Because Paul has an authority to make havoc to the Church of God. Mayroon po siyang kapamahalaan, na mayroon siyang kapangyarihan. Kasi po, dalubhasa po siya sa kautusan. Kasi lumaki po siya sa paanan ni Gamaliel. Pag sinabing, lumaki ka sa pagtuturo ni Gamaliel, abay mga kapatid, talagang sikat ka. Isa kang scholar, dalubhasa. Kaya yun, ang sabi niya, hindi dahil perfecto na ako, sakdal na ako, pero ang gagawin ko, I press. Yun. I press toward the mark. Kundi nagpapatuloy ako. Ang gusto ng Lord, magpatuloy po tayo sa takbuhin. Upang sa magkaganon, maabot po natin yung pinapagawa sa atin ng ating Panginoon. Yun ang number 1, yung degree. Kailangan pag may degree ka, di ba? Kailangan magtagumpay ka sa degree. Kailangan may victory ka. Para sa magkaganon, magiging blessing ka. O ganun din sa spiritual na pagtakbo. Nais ng Lord na habang buhay tayo, kahit sa akala mo ay talagang marami ka nang nakuha, marami ka nang natutunan kay Lord, marami ka nang karanasan, pero magpapatuloy po tayo habang buhay po tayo sa tagbuhin na yan. Number 2, yung tinatawag na devotion. Make time to the Lord. Meron kang nakalaan na devotion na panahon para sa Kanya. Kaya ang sabi po doon, Philippians chapter 3 verse 13, Brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. So, ang gusto niya, ito yung aking ginawa. Ang mga kapatid, hindi ko po inabot ko na. Ngunit, isang bagay ang ginawa ko. Anong ginawa niya? Nilimot ko ang mga bagay na nasa likuran yung nakaraan niya. At tinutungo ko ang mga bagay na hinaharap. So, yung mga bagay na nasa likod niya, kinalimutan niya na yun. Yung kanyang pagkakilala, pagkadalubhasa, yung kanyang authority, sinuko niya lahat yun. Ngayon nagkaroon na po siya ng panahon. Panahon na para siya po ay makapagpatuloy reaching forward to those things which are ahead. Ang gusto niya, makita niya yung mga bagay na hinaharap, yung mga pangako ng ating Panginoon, yung pananampalataya niya kay Kristo, ay maabot niya yung maturity. Kaya ang sabi niya, isang text niya sa Philippians, to live in Christ, to die is gain, and to live in Christ is gain. Kaya nga, kahit nasa ni Pablo, inuusig po siya, pinagbabato po siya, talagang marami siyang naranasan, pero marami rin siyang isinuko. Pinalimutan niya na lahat, yung gain niya, yung mga paginabang niya. Kaya sabi niya, I consider them as a rubbish. O, ibig sabihin, parang basura na lang. Pero yung knowledge niya sa ating Panginoon ay lalo pang lumalago. Kaya nagkaroon po siya ng devotion, kagaya rin po tayo. Kailangan mayroon tayong panahon sa ating Panginoon. Kailangan mayroon tayong commitment sa Kanya. Kung gusto po natin na lumago at magpatuloy sa takbuhin na yan. Nais ng Lord na tayo po ay mapagpala, makinabang, mag-mature, makalaban sa mundong ito. Kasi may labanan talaga Pag ikaw ay mananampalataya, lalo na pag ikaw ay manggagawa at tinawag ng ating Panginoon, nais ng Lord na minsan tayo po ay sundalo. Ang sundalo po ay talagang matibay. Minsan tayo po ay athlete. Merong mga katangian po. Minsan tayo naman po ay tupa. Nais ng Lord na tayo pa pag sinabing sundalo, ay talagang habang nasusugatan ng sundalo, lumalaban. Ganun din po pag athlete, pag sinabing athlete, para manalo ka, kailangan disiplinaryan ka. Ganun din pag tupa, pag sinabing tupa, kailangan may pastor ka. Pastor natin ang ating Panginoon. So kaya natin pinapag-aralan itong devotion. Kailangan meron kang devotion sa panalangin, pagpapasting, pagpapasa ng kanyang salita. Upang sa magkaganon, you must reach forward to those things which are ahead. Kalimutan na po natin yung mga kahinaan natin, yung mga negative natin, yung mga nakaraan po natin. Looking forward
to those things which are ahead. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Number 3. Philippians chapter 3 verse 13. Direction. Pag sinabing direction, meron tayong goal. Mula nung tayo po ay tinawag ng Lord, kailangan meron tayo para manalo tayo sa takbuhin na yan. Lahat po tayo tumatakbo mga mananampalataya. Kaya nga sabi ng Lord, may nauuna na nanguhuli at may nahuhuling nauuna. Bakit? Nasa takbuhin po tayo, depende na po yan sa iyong pagtakbo, sa iyong relasyon sa ating Panginoon. Kailan may direction po tayo. Ano ibig sabihin dito sa Philippians chapter 3 verse 13? Brethren, I do not count myself to have apprehended. But one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. Forgetting and reaching. Yan. Pag sinabing direction, kailangan meron kang isusuko. Meron kang kakalimutan. Pag sinabing reaching, meron kang goal. Meron kang tinatarget. Meron kang may reward na naghihintay sa iyo. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, meron kang direksyon. Kailangan ang punta natin, huwag kang mag-miss sa mga pangako ng Diyos. Kailan manampalataya ka, tayuan mo yung mga pangako ng Diyos. Yun ang ibig niya. Ayaw niya ng negative, yung mga nagdaan ng mga experience po natin sa buhay, yung mga negative, kalimutan mo na yun, sinabi po yan ng ating Panginoon sa 2 Corinthians 5 verse 17, forgetting those things which are before. Yung, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Kaya kalimutan mo na lahat yung mga old nature po natin, yung mga negative po natin, mananampalataya na po tayo kay Kristo. Nais ng Lord yung direksyon po natin, pataas. Kasi dito sa babaw ng lupa, pansamantala lamang po. Nais ng Lord, yung ating goal, panlangit. Kasi doon po ay eternal. Ito sa panlupa, okay lang po ito, pero pansamantala lang po. Mayroon lang tayong time frame at panahon dito sa lupa. Kaya nais ng Lord, mag-impact tayo ng kayamanang panlangit. Upang sa magkaganon, patungo po tayo habang tumatakbo tayo. Pupunta na tayo sa tinatawag na determination. Sinabing determination po, talagang may nakalaan ang panahon, nakapix yan. Talagang kahit na may negative, to fix yung hangarin mo dyan, matindi ang determination mo na makuha mo yung prize, makuha mo yung gantimpala, yung makuha mo yung crown of life na naghihintay sa atin. Ay, grabe po. Hindi ba kung Philippians chapter 3 verse 14, I press toward the goal for the prize. Yun. Meron talagang nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala. Bakit? Sa dakilang pagtawag. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala na dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. Kaya itong pagtawag po sa atin, highest calling. Tumaang nagtawag po sa atin ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Sinabi niya na po yan. Tinuro ko na po yan. Ako ang pumili sa inyo. Hindi kayo pumili sa akin. Sa John chapter 15 verse 16. Kaya nga po kayong ginawang kaibigan, hindi na kayo alipin. Because the friends knows what the master is doing. Kaya ang sarap yung pagkatawag sa atin. Bakit? I press toward that goal for the prize. Dapat yun, nagpapatuloy po tayo tungo sa mithiin para sa gantimpala. Ang dakilang pagtawag ng Diyos. May gantimpala ka, kapatid. Tayo na po ay nagtitiis sa mundong ito. Huwag kang mag-alala. Hindi lang ikaw nagtitiis. Ang buong iglesia ay nakakaranas din. Kung may karamdaman, o ano nararanasan yung kahirapan, nararanasan din ng buong iglesia. O minsan natatakot po tayo dahil sa virus na yan, nararanasan yan ng iglesia na mananampalataya. Hindi lang ka lang nag-isa, hindi lang kayo kukunti. Marami pong nakakaranas. Pero nais ng Lord na I press toward that goal for the prize. Yun ang mithiin natin.
na magpapatuloy tayo para sa gantimpala ng dakilang pagtawag kasi po high schooling po ito. O, sa dami po ng mga tao na nilikha ng Diyos, isa po tayo sa tinawag niya para bigyan ng gantimpala. Kaya mapalad po tayo mga kapatid. Kahit na ganito yung ating nararanasan sa mundo ngayon, kailangan magpatuloy tayo sa takbuhin na yan. Huwag kang huminto. Minsan tayo po, samantalang tayo po ay tumatakbo, siyempre po may mga dusty road, may mga rocky road, may mga nakakatalisod, masakit ang paa, pero huwag kang mag-stay dyan. Kaya magpo-forward ka kahit natatayo ka, maglakad ka, minsan mag-pause ka lang, magpahinga ka lang, pero tuloy-tuloy pa rin ang takbuhin. Huwag kang tumalikod para makuha mo yung gantimpala, yung mga pangako ng ating Panginoon. So, nasa determination na po tayo. And number 5. Oh. Ano yung number 5? Ito yung discipline. Matindi. Gusto ng Lord, madiscipline tayo. Ano yon? Therefore, let us, as many as are mature, have this in mind, and if anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Nevertheless, to the degree that we have already attained, let us walk by the same rule. Let us be of the same mind. Ang tindi ng Lord. Kaya nga, ang sabi niya, kaya nga tayong nasa hustong gulang na, ay magkaroon ng parehong kaisipan, yung matured na po ito. Mayroon tayong the same mind, at kung iba ang inyong iniisip tungkol sa anumang bagay, ito rin ay payag sa inyo ng Diyos. Samantala, ibig sabihin, habang nagpapatuloy ka, kung lihis ang iyong pag-iisip mo, ang Diyos ang magpapayag sa iyo kung anong tama. Kaya sabi niya po, you must walk by the same rule and let us be of the same mind. Lamang panghawakan natin ang ating naabot na. Yun ang ibig sabihin, pag ikaw ay discipline, pag sinabing discipline, sa oras, sa pera, sa pagmamanage ng pamilya, sa pagmamanage ng ministry, sa pagmamanage yung templo ng Diyos. Did you not know that your body is a temple of the living God? Ibig pong sabihin nais ng Lord na disiplinahin ito. Hindi pwedeng magpuyat itong katawan na to para magamit ng Lord. Para tayo po ay makatakbo. Para hindi tayo lulugo-lugo. Nais ng Lord na malakas sa kanyang mga anak. Pag pinagkatiwalaan siya ng ministry, nais ng Lord na magpapatuloy siya. Kasi meron tayong minimithi. Meron tayong gantimpala. Kaya nandito tayo sa takbuhin na to. Kaya nais ng Lord na yung 5 din na yan ay makamit natin. Upang sa magkaganon, we are one of the winners. Isa tayo sa mga matagumpay. Na mananalo sa takbuhin ng mananampalataya. Kasi talagang there is a race that's set before us. Sinabi po yan sa Hebrew chapter 12. No? Kaya dito po sa Philippians, tayong nasa hustong gulang na ay magkaroon ng parehong kaisipan. Ang ibig po sabihin, pag tayo po ay mature Christian, mga leaders na sa church, magpasubmit po tayo sa nakakataas sa atin. We have the same mind. We must have the same, yung rule. Nice ng Lord yun. Kaya matindi, the degree, the same role. Pag sinabing the same role, may role po yan eh. Meron kanya-kanyang katungkulan po. Kaya magpapasubmit po tayo sa mga leaders natin. Kasi doon nagpapahayag ang Lord sa leaders po. Kaya nice ng Lord, we have the same mind. Pag sinabi niya fasting tayo, pag sinabi niya prayer tayo, meron tayong prayer of the dawn. Meron tayong schedule ng prayer ng bawat church sa ministry. Sa kabila ng ganito, online tayo. Kailan meron tayong panahon sa isa't isa. Pag pastor ka, yung mga pastor, bishop ka, yung mga pastor mo, bigyan mo ng panahon. Kahit na magkakalayo kayo. Yung mga Bible teachers, bigyan mo ng panahon. Yung mga ministry, sa mga churches, may kanya-kanya. May kanya-kanyang ministry, may men's, may women's, may youth, may children's.
O kahit na ganito po ang panahon, kailangan magpatuloy pa rin tayo sa takbuhin. Kailangan magkaroon tayo ng disiplina. Lalo na ngayon, nakakatamad. Bakit? Lagi tayo sa bahay. Ayaw na tayong halos makihalubilo dahil sa virus na to. Natatakot na yung mga tao. Nakakaroon ng fear. Kasi po, hindi natin nadidetect yung kalaban natin. Pero nais ng Lord at makita ng Lord na tayo po ay mayroong degree, may devotion, may direction, may determination, at may discipline. Pag nakuha nyo yung 5 din na yan, titiyakin ko po sa inyo. You are one of the winners for the Christian race. Kaya dito po, how to win. Paano tayo mananalo? Paano natin makakamit yung 5 Ds na yan? Hebrew 12:1. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily snares us, and let us run with endurance that race that's set before us. Talagang may takbuhin po. Kaya sabi ng ating Panginoon, tayo po ay napapaligiran ng maraming saksi. Maraming saksi po yan. At ang nais ng Lord, bawat pabigat, mga kasalanan na sumisilo sa atin, tanggalin natin isa-isa, lay aside, and let us run. Kailangan magpatuloy pa rin tayo sa takbuhan with endurance. Kailangan matibay. Kailangan disiplinado ka para makatagal ka. The race that is set before us. Ibig sabihin, meron nang nakatakda sa atin. Natakbuhin. Kailangan ang gusto ng Lord, dahil maraming witnesses, yung iba tumatakbo na, mahirap ang buhay, walang trabaho, yung pamilya ko muna, pero maraming tumatakbo. Maraming mga witnesses. Kaya darating ang panahon, pag tayo po ay marap sa ating Panginoon, Lord, hindi ako nakatakbo. Nagpaiwan ako. Kasi, naiwan ko yung pamilya ko, naiwan ko yung trabaho ko. Hindi ko kayang maglingkod sa iyo. Hindi ko kayang tumakbo sa kantimpala na yan. Sabi ng Lord, maraming saksi. Anong gagawin ng Lord? Ikaw, ilan ang anak mo? Yun ang saksi doon. 12. Ikaw, ilan? 2 lang. Bakit ito? 12 nakapaglingkod. Itong 2 hindi nakapaglingkod. Yun ang ibig sabihin po ng saksi na yan. Great clouds of witnesses. Pag sinabi mo, Lord, inuna ko muna yung trabaho ko Kasi wala akong pamasahe. May magsasaksi doon. O bakit ito nakarating sa gawain? Walang pamasahe. Kakahiya. Kaya hindi tayo pwedeng mga tuwiran sa harapan ng Diyos. Pag sinabing surrounded, so great a cloud of witnesses, gusto ng Lord, bitawan mo muna yan. Surrender mo muna yan. Takbo ka muna. Takbo ka. Kahit na may dala-dala ka, unti-unti. Didiskarga mo na yan. Unti-unti, isusuko mo yan habang tumatakbo ka. Gumagaan. Hindi mo na malayan. Yung pagtakbo mo pa lang, gaan-gaan na. Nakukuha mo na yung mga blessing ng ating Panginoon. Hindi na mabigat yung buhay. Na-enlighten ka na. Hindi na madilim ang iyong direksyon. Determinado ka na. Kasi nalasap mo na yung kagandaang loob ng Diyos. Ikaw ay puspos na ng Holy Spirit. Magana ang buhay. Hindi mo na dala-dala yung kabigatan sa buhay. Yung mga pangako ng Diyos ay nakakamit mo na. Yun ang nais ng Diyos. Nais ng Lord na manalo tayo sa takbuhin na yan. Kaya sabi niya sa verse 2, ito ang sikreto. Looking unto Jesus. Siya po, pag tumatakbo tayo, yung mga pangako ni Kristo, yung mga pangako ng salita ng Diyos, puspos ka. Yung templo mo talagang nakahanda sa takbuhin kahit anong pagsubok na darating. Sakit, virus, kahirapan, problema sa pamilya, a misunderstanding, talagang walang-wala na, pero tumatakbo ka pa rin. Yun ang nais ng Lord. Kaya ang sabi niya, deny yourself and take up my cross and follow me. Yun ang nais ng Lord. Habang tumatakbo tayo, lahat tayo may cross. Pero maganyan kung kasama natin si Kristo. Kaya ang sabi niya, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest unto your soul. Kaya sabi niya, lumapit kayo sa akin kasi matuto kayo sa akin. You learn from me. For I am meek and lowly and my burden is light. Nais ng Lord talaga na magaan ang buhay natin.
Ayos ng Lord na maramdaman po natin na tayo ay anak ng Diyos. Maramdaman natin na kasama natin ang Diyos. Na sa kabila na tayo po ay nagdadaan sa mga ganitong maraming mga problema sa buhay. Nais ng Lord na masaya pa rin tayo na tumatakbo. Kasi yung pangako ng Diyos ay malapit na. Kaya sabi niya, looking unto Jesus, yan na. The author and the finisher of our faith. Siya po kasi ang tumawag sa atin eh. Siya yung may akda. Pag sinabing author, siya may mga plano sa lahat ng bagay na to. Sumunod lang tayo sa pinapasabi ng Diyos. Kasi Diyos po ang tumawag sa atin. Kaya sabi niya, the author and the finisher of our faith. O kahit sa mundo ito, yung pinumpisahan ng Diyos sa buhay natin, siya rin ang magtatapos na kasama natin. Hope for the joy that was set before Him endured the cross. Kaya siya nagtiis sa cross eh. Bakit? Para tayo pa mag-enjoy. Despising the shame, tinanggap niya lahat ng kahiyan. Para tayo po ay magkaroon na matatamasa natin yung endurance at saka yung joy. And has sat down at the right hand of the throne of God. Kaya nga yung kapangyarihan eh, nasa Kanya eh. Sumunod lang po tayo sa Kanya. Kaya sabi niya sa 1 Corinthians 15:58, ang tindang sinabi ng ating Panginoon, be steadfast and movable, for your labor on the Lord is not in vain. Grabe po ang ating Panginoon. Kapatid, tumakbo ka lang. May karamdaman ka, takbo lang. Maraming mga may karamdaman, yung iba hindi na tumakbo, nawala na. Pag mananampalataya ka, takbo lang. O yung pinapagawa sa'yo ng Lord. Pray ka. Manampalataya ka. Gumawa ka ng matutuwid sa harapan ng Lord. O pag ikaw ay may sakit, manalangin ka. Tawagin mo yung mga elders. Pag ikaw ay may kapayapaan, umawit ka ng mga himno, mga makalangit na awitin. O ang sabi niya, meditate His word day and night. Ay nako mga kapatid, ano sabi ng Book of Psalms chapter 1? Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in His law he meditate day and night. Pero mo, pag yung kautusan niya, pagbulay-bulayan natin ng araw at gabi. Ano sabi ng Bible? He is like a tree planted by the rivers of water. It bears fruit in its season. Hindi ka nawawala ng bunga. Even his leaves shall not wither. Hindi ka matutuyuan, kapatid. Grabe ang ating Panginoon. Kaya sabi ni Haring David, even I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. O, thy rod and thy staff they comfort me. Talagang magko-comfort sa atin ang kanyang salita, ang kanyang banal na espiritu, ang kanyang mga pangako. Hallelujah! Kaya yung takbuhin na yan, magpatuloy lang po tayo. Degree, meron tayong devotion, meron tayong direction, meron tayong determination, at meron tayong discipline. Itiyagin ko po sa iyo, magtatagumpay po tayo. Maraming pong salamat. Tayo po magpasalamat sa Diyos. Pagpalang muli, salamat po. At kami po ay binayayaan mo ng simpleng mensahe, Panginoon. Ayos mo na kami makatakbo, Panginoon. At na maraming pabigat sa aming buhay. Ayos mo, Panginoon, na ili-aside namin unti-unti, Panginoon, habang kami tumatakbo para ito gumaan. Ayos mo, Panginoon, na makuha namin yung kantimpala na naghintay para sa amin. Pagpalain mo lahat, mga nanonood, mga kapatiran po namin, at tuloy mong i-provide ang kanilang mga pangailangan. Maraming pong salamat sa pangalan mo, Panginoon Isus. Ito po ang aming samot dalay. Amen. Magandang araw po sa inyo muli mga kapatid at mga subscribers po namin, mga viewers at mga sumusubaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Magandang araw po muli at kamusta na po kayo? At nais po namin na ayayahan kayo muli sa oras na ito. Sa mga nais po na tanggapin po ang ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas ng ating buhay, wala po tayong ibang gagawin kundi tayo po sumunod sa maikling panalangin ng pagtanggap at ibukas lang po natin ang ating mga puso't kaisipan sa Panginoon at malaya po natin siyang tanggapin sa ating mga buhay. Nihiling ko po na ipigit po natin sa mandali ang ating mga mata, taas po natin yung ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay,
Maraming pong salamat sa oras na ito. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na makalapit po sa iyong banal na trono. Sa oras na ito, ako po'y nagpapakumbaba sa aking sarili. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkakasala. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pag-arian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samod dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon, at upang makumpleto po yung daan ng kaligtasan sa ating buhay, pwede po kayo magpabaptize, kagaya po ng sinabi ni Apostol Pedro sa Acts 2:38, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus, for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit." Yung kanina po natin ginawa, tayo po'y nagsisi. Ang kasunod po na yun ay pagbabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Bakit po sa pangalan ng ating Panginoong Hesus? Sapagkat yun po ang pangalan na ibinigay sa atin upang tayo po ay maligtas. Kailangan mabautismo po tayo sa kanyang pangalan. At pag nagkaganon po, tayo daw po ay tatanggap ng Holy Spirit. Para yung ating kaligtasan po ay kumpleto, sumunod po tayo sa utos ng ating Panginoon. At sa lahat po mga kapatid ng subscriber po natin, maraming pong salamat, at patuloy kayong mag-subscribe po sa lahat ng ating mga bagong mga viewers para makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At huwag niyo pong kalilimutan, isubscribe po ang JCLGAA dito po sa ating YouTube channel every Sunday po, 9 AM ng umaga, at sa atin naman po online General Bible Study every Friday naman po, 5 PM. Inaasahan ko po na kayo po ay maging masinop o batyaga sa pagtunghay po ng programa ng JCLGAA. Maraming pong salamat, at tayo pong lahat ay pagpalain ng ating Panginoon. At sa oras na ito, tayo po ay muling magpapasalamat bilang pansamantalang pagwawakas po ng gawain ito. Pigit po natin sumandali ang ating mga mata, tayo po'y manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na dakila, tunay na napakabuti mo po. Salamat po sa oras na ito, at kami po ay biniyaya mo ng napakagandang programa po na pinamagatang the ways to continue in serving you, Lord. Alam po namin, Panginoon, ang buhay Kristiyano ay hindi po ganun kadali. Alam po namin na marami pong mga hadlang, marami pong mga sacrifices, marami pong mga trials. Pero kailangan po kami ay magpatuloy, Panginoon, sapagkat nais mo, Lord, ng iyong mga anak ay magpatuloy hanggang wakas, hanggang dumating ka, hanggang tawagin mo po kami, sapagkat ito pong aming pagsisikap bilang mga anak ng Diyos sa pagsunod sa iyong kalooban, sa pagsunod sa iyong mga salita, sa iyong Panginoon, pagsunod sa mga bagay na maka-espiritual, sapagkat alam po namin na ito'y eternal, Panginoon. Loobin mo, Diyos, na kami po ay magkaroon ng ibayong pangkalakasan upang kami po ay lumaban, Panginoon, upang kami magtagumpay, upang makamit po namin, Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Kaya, Lord, ikaw po ang aming kalakasan, ikaw po ang aming aasahan, at ikaw po ang aming siyang paglilingkuran, Lord God, hanggang sa kami po, O Diyos, ay tawagin mo. Maraming pong salamat, Panginoon, sa patuloy na pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon na makapaglingkod po sa iyong ubasan. Dalangin po namin patuloy din, Diyos, sa patuloy mong pagpalain ang programa ng JCLGAA. Gamitin mo ito mightily, Lord, sa ikalalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan, sapagkat alam namin, Panginoon, na ang aming pagpapagal, na ang aming paglilingkod sa iyo, Lord, ay hindi po mawawala ng kabuluhan. Maraming din po salamat, Panginoon, sa aming bansang Pilipinas, na patuloy mong iniingatan, Lord,
Sa kabila, O Diyos, na marami pong mga nangyayari sa bansa namin, kagaya po ng pandemic, Lord, na nararanasan din po ng mga ibang bansa. Salamat, Lord God, at patuloy mo, Lord, na dinidecrease, Panginoon, ang mga cases po na nangyayari sa bansa namin. At patuloy po kami nananalangin, Panginoon, na isang araw, Lord, COVID-free na po ang bansang Pilipinas. Maraming pong salamat, Panginoon, at patuloy mong pagpalain, Panginoon, ang aming bansa, sapagkat Ikaw ang aming Diyos na pinaglilingkuran, Panginoon, ay nag-iisa, Panginoon. Ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat at wala pong imposible, Panginoon. Lord God, sa oras din po ito, taos-puso po kami nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, sapagkat patuloy mo kaming binibiyayaan sa araw-araw ng aming buhay, Lord. Di mo po kami pinabayaan. Salamat din, Lord God. Hallelujah! Nang iyong mga gawain, Panginoon, ay patuloy na lumalago, Panginoon. Patuloy, Lord, na lumalaganap ang mabuting balita. Salamat po, Panginoon. Datnan mo kaming lahat ng mga anak mo, Diyos, na matapat na nangangaral ng mabuting balita ng kaligtasan, na hindi nagsasawang maglingkod sa iyo, Panginoon, sapagkat karapat-dapat kang parangalan, karapat-dapat na i-declare ang iyong goodness, Panginoon. Karapat-dapat, Panginoon, na ihayag ang mabuting balita, Panginoon, upang sino man sumampalataya sa iyo, Panginoon, sino man susunod sa iyong mga salita, O Diyos, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Maraming pong salamat, Panginoon. Ibinabalik po namin ang lahat ng kapurihan, karangalan at pagdikila sa iyong nag-iisa at matamis na pangalan, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus na tagapagligtas. Salamat po sa Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.